kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, saludo ko kay Ninyo. Sobra. Ako din, partner. Alam mo, partner, naniniwala ako doon sa sinasabi ng karamihan na ang nanay ay handa na alagaan ng anak. Anuman ang sitwasyon. Kahit gaano pa siya kapagod. Kahit gaano kapagod. Kahit nag-asawa na yung anak mo niya. Yes. Kahit may sarili na itong pamilya. Nandyan pa rin siya palagi. Totoo. Pero ang anak, very rare nung story na to dahil si Nino ay isinantabi niya yung pangarap niya, yung buhay niya para lang alagaan yung anak, ay yung nanay niya. At hindi lang yun eh. Nakita natin dun sa istorya na siya pala mismo may karamdaman. Oo. May dala-dala din pala siyang battles na hindi alam ng iba. Especially yung nanay niya. Dude, yung kaninang sinabi mo about bibihira yung ganong klaseng anak. Alam mo, hindi totoo yun. Kasi sa typical Filipino setting, ang daming anak na ganon. Yung tipong wala nang ibang anak na mag-aalaga sa nanay niya, kundi siya. At alam niya sa sarili niya na kapag ipinasa niya itong responsibilidad na to dun sa ibang mga kapatid niya, hindi nila magagampanan ng 100% itong responsibilidad na to. At para bang wala na eh, inako ko na lang talaga kasi feeling ko ako lang ang makakagawa nito 100%. At ito po ay sumasalamin sa isang typical na breadwinner o sabihin natin typical na anak ng isang matandang magulang na kailangang alagaan. Yung kumbaga, wala naman kayong pinag-usapan na o ikaw mag-alaga ha. Pero para bang ikaw na yung talagang Kusa. Yes. Ikaw na yung parang inasahan ng lahat na para bang automatic na ikaw na ang sugo ng bathala na pinadala ni Lord na mag-alaga ng nanay. Pero kung tutuusin, it should be a shared responsibility. Masakit ha, na parang sumasalamin to sa buhay ng isang Pilipino. Na may mga ganitong klaseng pinagdaraanan ang isang tao na yung mga kapatid, oo, kaya naman nila, pero bakit hindi nyo saluhan? Kasi dude, mabigat, diba? Ang bigat na nung daladala nung secret file sender natin. Mag-isa siya. Sabihin na natin na, sige, sinakripisyo niya yung pangarap niya o sabihin natin yung career niya. Pero ang mabigat na pasanin ay gumagaan kapag pinagsasaluhan. Especially ng mga kapatid. So, dito natin dapat parang sabihin sa madla na uy, kung sakaling meron kang kapatid na alam mong siya lang yung talagang sole responsible dun sa magulang ninyo, baka pwedeng kapag weekends ikaw naman taya, kunin mo. Alam mo yun, kumbaga shared responsibility. Although sa ibang lugar, duda, yung mga magulang nila kapag matanda na, saan nila nilalagay? Saan nila dinadala? Home for the aged. 'Di ba? Dito sa Pilipinas may mga ganun. Pero typical mga mayayaman moves 'yun, 'di ba? Yes. Kapag mayaman ka, may caretaker ka eh. Yan. May caregiver ka pala, caretaker. May tagatulak pa. Totoo. Diba? May tagatulak, may driver pa, 'di ba? May tagapagpainom pa ng gamot, may nurse ka pa. Yes. Pero kapag talagang walang-wala ka, mahirap kayo, o kaya sabihin natin na kung hindi ka magtatrabaho, hindi makakain yung pamilya mo, aba, talagang kahit ano pang mangyari, salo mo yan. Pero dude, nasabi mo nga na kapag sa Filipino culture natin, talagang ang Pinoy ay mapagmahal sa magulang at nag-aalaga ng magulang. Pero hindi madali bilang isang anak na mag-alaga ng nanay.
Totoo. Na isasantabi mo yung pangarap mo. Totoo. Hindi madali yun. At sa generation ngayon na nakikita ko na pausbong, hindi ko lang alam kung ganun pa rin karami yung handang mag-alaga ng nanay. Mahirap, dude, kasi may pangarap ka eh. May gusto kang gawin din sa buhay mo eh. Totoo. Hindi katulad ng nanay na mag-aalaga sa'yo, sa anak. Yun talaga tungkulin niya. Oo, responsibilidad. Responsibilidad niya bilang magulang na hanggang sa dulo ng hininga ng anak niya at hanggang dulo ng hininga niya, nandyan pa rin siya sa anak niya. Pero, yung anak, na magiging responsable para sa magulang niya. na ganun yung gagawin katulad ni Ninyo. Ako nga mapagmahal ako sa nanay ko, pero yung napakinggan ko yung kwento ni Ninyo, nagulat ako na, paano ko gagawin yun? Napatanong din ako eh. Paano ko gagawin yun na... May pera ka kasi, dude. Hindi sa may pera, dude eh. Pero, ang hirap eh. Ako dude, iniisip ko, medyo mas mapapadali. Mahirap pa rin Pero, mas medyo konti lang yung hirap kung sakaling may means kayo. Kung nakapaghanda rin yung mga magulang. Kaya nga dito papasok din dude yung insurances. 'Di ba? Medical insurance, type of insurances na meron kayo talaga. Kasi kung sakali man na merong medical insurance, tas part of the sakit covered nun. Covered yun. Hindi masyadong Mabigat. mabigat eh. Kumbaga okay lang mawalan ka ng trabaho, pwede ka magnegosyo on the side. Pero kung ikaw din sa sarili mo, wala ka ring insurance, tapos nagka-leukemia ka, paktay tayo dyan. 'Di ba? Parang yun talaga yung problema eh. Kasi dito sa Pilipinas, hindi ka talaga mabubuhay hanggat wala kang pera. Yes. At hindi lahat ng tao dito sa Pilipinas ay may insurance. Exactly. Diba? Meron tayong tinatawag na PhilHealth. Magkano lang ba ang makakaltas? Diba? Yun nga eh. Pag sa ibang bansa, di ba, ang mga taxpayers doon, libre ang medical expenses just in case na meron kang sakit. Pipila ka nga lang, di ba? Hindi ganun kadali. Pero meron pa rin. Libre. Pero dito sa Pilipinas, dude, nagbabayad ka na nga ng tax, di ba? Tapos sinong nakikinabang? Iba na pala to, no? Iba na palang sentimiento to, no? Totoo naman. Kumbaga, nagbabayad ka ng tax, pero sino nakikinabang? Ibang mga tao. Yung mga mayayaman pa. Mga mayayaman pa. Plus, yung mga mayayaman, ang galing din magmanipula. Ang ginagawa, inaalat yung budget dun talaga sa mga hindi nagbabayad ng tax. Kaya ang nangyayari, yung mga nandun sa gitna, sila talaga nagsasakripisyo ng malala, diba? Yung mga everyday kumakayod, nagbabayad ng tax, merong, pagkita mo sa payslip mo, merong porsyento doon na nawala kasi binayad mo sa gobyerno. Ngayon nga, 'di ba? Merong deadline ng BIR tapos na move pa next month. Yes. Oh, 'di ba? Thank God merong ganun. Pero imagine mo na lang na nagbabayad ka ng mga ganun tapos yung medical gastusin mo, hindi mo alam kung paano, 'di ba? Maitatawid, paano pa madudugtungan yung buhay mo. Yes. Pero partner, silipin din natin yung buhay dito ni Nino na kaya ba niya inaalagaan itong nanay niya? Kasi mahal niya talaga ng sobra-sobra na handa niyang alagaan to, or sa magkakapatid siya yung walang choice na imbis na magtrabaho, kasi kahit magtrabaho siya hindi niya alagaan nanay niya, parang hindi sapat yun eh. At hindi rin masasabi natin na hindi katulad, hindi ko narinig kasi masyado yung anong work na ng mga kapatid niya. May kanya-kanyang pamilya. Pamilya lang eh, pero diba? parang mga professionals tong gamit niyang term eh. Yes, di ba? So siya, dati siyang security guard. Na hindi naman natin minamata ang profesyon na yan. Oo naman. Di ba? Mabigat din yan. Oo. Pero kung titimbangin natin yung buhay ng mga kapatid niya, parang sila yung, kami maayos naman ang buhay namin eh. Nagtatrabaho kami, hindi namin pwedeng iwanan to. Wala kaming maitutulong dyan. Ito ang kontribusyon namin. Tulong kami pinansyal. Pero hindi para mag-alaga. Iba kasi yung pinansyal sa nag-aalaga talaga. Ikaw, ito yung work mo. Magkano ba kinikita? Baka ganun yung nangyari. Magkano ba kinikita mo dyan? Papadalan ka na lang namin, alagaan mo sinay. Ngayon si Nino, yun yung contribution niya. Yun yung contribution niya.
Alam mo, Bu- typical talaga na Pilipino setting to. Di ba? Yun Oo. yung nangyayari. Wala akong choice eh. Oo. Kasi sila may pera eh. Mm-mm. Hindi ko naman kayang buhayin din si nanay. Hindi ko kaya bilang ako si Nino na magbayad ng nurse. Oo. Magbayad ng or ipasok ko siya doon. Hindi ko kaya yun dahil hating-hati. Mahal ko yung nanay ko. At the same time, wala naman akong pang sa kanya. So, kailangan kong ipagsantabi talaga yung pangarap ko. Tingin ko, ito yung nangyari dito kay Nino eh. Mm-mm. Hindi lang sa mahal na mahal niya yung nanay niya, kundi wala rin siyang choice na mag-provide ng pang-alaga sa nanay niya, pambili ng gamot. Kumbaga funded ng mga kapatid. Tingin ko, ito yung nangyayari. Ako din, pakiramdam ko. Kasi nag-resign siya eh. So walang... Nag-resign siya, wala siyang source of nagpapatakbo, income. totoo. Yes. So ngayon, napupunta lang talaga sa maintenance at pangbuhay, diba? Sa Oo. kanilang dalawa ng nanay niya, yung mga natatanggap siguro nila sa kapatid nila. Yes. Sa kapatid niya, rather. Dun sa sinabi mong yun, dito papasok yung equality and equity eh. Yan. 'Di ba? Yung equality, meaning pantay-pantay kayo. So Tama. kung ano yung contribution ng isa, dapat yun din yung contribution ng lahat. Tama. Pero yung equity, dude, eto lang yung base sa pagkakaalam ko. Equity, titingnan kung ano yung estado mo sa buhay. Titingnan kung nasaan kang posisyon ngayon. Kung saan ka nakaposisyon, kung anong meron ka, kung anong resources meron ka. Tama. Kung ikaw yung kapatid na merong pera at wala kang oras dahil ikaw yung nagtatrabaho, kapag binitawan mo yung trabaho mo, wala yung pera. Tama. Tapos yung isang kapatid naman, siya yung may oras, kayang bitawan yung mismong trabaho dahil hindi naman yun yung talagang nakapagbibigay ng maraming pera, pwedeng bitawan. So, doon sa mga contribution na yun, doon papasok yung equity. Kasi nga, kinonsider yung buong sitwasyon mo. Tapos, kung ano yung mismong pwede nyong itulong doon sa isang tao, especially sa kamag-anak ninyo, na patingin nyo valuable, 'di ba? Tama. Valuable, something Yes. of value na parang parehas nung equivalent ng value nung kabila, Na ginagawa mo. na ginagawa mo, hindi man yan pinansyal, hindi man basta depende kung anong kaya mo ibigay, effort o Yes. pinansyal o support, ewan ko kung alin man doon. Tama. Presensya, oras, Tama. yan. Tama. Yun ang equity. Tama. So hindi siya isang lang na parang equality na, ito 25,000 pesos, ito ang ambag ko. Ikaw din 25K, hindi. O ako dun sa 25,000 pesos, o ikaw naman ikaw yung present lagi kay mama ha. O ikaw naman, ikaw yung magpapaschedule sa mga doktor, ganyan. So, kanya-kanyang contribution, depende nga sa kaya mong ibigay o kaya mong i-share doon sa load ng pagsusuporta sa magulang. Pero itong equity na to na tinatawag natin, ito yung nagkakaroon ng negatibong pangunawa ang bawat isa. Lalo na doon sa nag-aalagang hindi nagtatrabaho. Kasi parang ako na lang lagi nag-aalaga dito. May mga ganyan hindi nawawala yan. Oo. Alam mo, dude, isang representation dito, naalala ko, yung Four Sisters in a Wedding. Si Shaina Magdayaw. Ganda Doon sa part niyan. na yun, parang grabe no, silent one siya, pero siya yung laging naahasikaso kay mama. Yung iba, mga career woman, career driven, yung isa naman bulakbol, pero yung dalawa, mga professionals. Alam mo yun, lahat sila may kanya-kanyang karera sa buhay, pero yung isa halos isakripisyo niya na yung sarili niyang karera para lang matutukan kung ano man yung nandun sa loob ng bahay nila, especially dun sa nanay nila. So, siya yung nakakakita halos lahat, pero siya very self-sacrificial siya. So, ako, hindi lang dahil sa wala siyang, naiisip ko kay Nino, hindi lang dahil sa wala siyang choice, kundi dahil gusto niya lang din isakripisyo na yung sarili niya kasi that's who he is. Pagkatao niya rin to. Pagmamahal talaga ang nananay. Ganda. Diba? Ganda. At least Four Sisters in a Wedding. yes, nasilip natin lahat yung butas na pwedeng, ito kasi yan eh. Ito yung kalagayan ko kaya ganito. Marami tayong na ano. Galing. Oo, napuntahan yung diskusyon na to. No? Pero yun nga ako dude, oo, sige, shared responsibility, equity, equality, kahit ano pa yan. Ang mahalaga dyan, magkaroon kayo talaga ng matinding pag-uusap ng mga kapatid mo. Kasi dude, hindi po pwedeng hindi mo sabihin na may karamdaman ka. Tama. Sino pa bang magtutulungan sa ganitong klaseng panahon? Kayo-kayo lang din. And kung sakali man na madugtungan pa ni Lord, di ba yung buhay mo, thank you.
Pero kung hindi na, maraming salamat pa rin. Pero we hope, diba, yung the best for our secret file sender na si Nino. Kasi, syempre gusto pa rin naman natin makita yung sulat niya sa susunod na buwan, diba, na buhay pa rin siya, na masaya siya, na gumaling siya. Kasi may mga teknolohiya naman na ngayon para gumaling, diba, ang isang tao. So, we never lose hope, diba, sa mga ganitong klaseng pagkakataon. But, gusto lang namin, yakapin ka rin siguro ng sobrang higpit ninyo dahil you are doing a great job. Yes. And it is okay to be not okay. Saludo ako sa kanya dahil napakahirap ng ginagawa mo ninyo. Mahigpit na yakap sa'yo. Yes. Sana magtagal pa siya, no? At sana yung nanay niya, diba, hindi naman natin matatanggal na talaga yung pagkakaroon niya ng dementia, no? Kumbaga, it is something that you cannot cure. You learn to live with it. Yung iba pa nga nilalagyan nila ng name tag yung nanay nila, o kaya parang dun sa kwintas may alam mo yun, parang may dog tag, parang ganun. Ang pangit mang pakinggan, pero yung iba nilalagyan ng ganun para may address, ganyan. At marami na ako nakita sa social media na mga postings about someone, especially yung mga senior citizen, na hindi nila mahanap kasi nga lumabas ng bahay yung nanay nila, yung pala may dementia. Yun, pinaghahanap, parang looking for, ganito, ganyan, baka po nakita nyo po, mga ganun. So, you do you guys. Kung sakaling may ganun, alam nyo na yung kondisyon, basta, nandiyan na yan, you learn to deal with it. Talagang tulong-tulong. In Kapampangan nga, saop-saop. Diba? Tulong-tulong kayong magkakapatid para sa nanay nyo. Because at the end of the day, nanay nyo pa rin yan. Diba? Kahit na sabihin nyo hindi nyo responsibilidad yan, nanay nyo pa rin yan. Maatim nyo ba na mawala siya? Maatim nyo ba na, mawala siya sa bahay nyo bigla, na hindi na nyo siya makita, diba? Kasi baka isang araw, makalimutan niya rin yung paghinga. Nangyayari yun, dude. Baka makalimutan niya yung mga ganung gawain ng katawan niya. Because it is scientific, no? Di naman siya basta lang, trip ko lang na mawala yung memory ako about this. So, appreciate everybody na nandyan sa paligid ninyo. Share the responsibilities. Tulong-tulong, sao-sao. Yun. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman po, basta i-share nyo lamang po yan sa raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama mo rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Nino's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!